half kilo of flour, 6 pieces egg, sugar, food color, 1 tablespoon baking powder. Combine the flour and the egg. Then, ibuhos natin ang milk. Kalahati lang muna para matansya natin yung mixture. So, yan siya. Malapot pa masyado. So, add na natin yung half cup of milk. So, gamit ako ng blender para hindi siya magbuo-buo. Maganda siya pang mix para hindi magbuo-buo yung ating flour. Okay, I'm done. Good na to. Maganda na ang ating mixture. So, next is, add na natin yung sugar. Yan. Tansyahin nyo na lang yung sugar kung anong tamis yung gusto nyo. And then, add ko yung baking powder. Haluin nyo lang ng mabuti. Next is, food color. Option na lang yung food color. Ito na ang ating mixture. Perfect na siya. So, we're ready to cook. Ayan. Ang gamit ko dito ay margarine. Hindi ako gumagamit ng mantika. So, spread evenly lang ng ating butter. And then, ibuhos na natin ating mixture.
Okay, luto na yung other side. So, sa kabilang side naman. Well, okay na to. Luto na. See that? Ang ganda ng texture niya. Din makapal siya. Ayan. Yum, yum. So, ito na ang ating hot cake ala Tipsy Nine. Thank you for watching, guys. If you have time, please subscribe, like this video, share, and take your notification bell for my upcoming videos. Enjoy and God bless to all. Keep safe, everyone. Thank you.